searching for one. Good morning, my dear universe. Here comes a nice day, no matter what the sleepy voice say. Good morning to me and to you. Are we ready for something great and good? Good morning to me and to you. Good morning! Good afternoon po. Oh, mas barato. Pay saver. May free electric pa. 5. 5. Merry Christmas. Cash. Ano yun po ngayon, ma'am? Isarapin mo raw ka, Tipe. Bigay mo lang puhunan. I-schedule natin yung physician. Tapos, waiting minute. Balik nila. Sobraya, may iyan na kadigibon ko.
Yug na. Ito lang. Yan. Ayaw mo mga bayo dito. Ano mo, may swing sa labas. Oo. Tulad pa ng mga bakal, mabigat yan. Nakalaw na kaya sir, depression ng pagkala. Ito sir, bigay ko. Okay lang ganito daw malimi. Ay, okay lang kasi malili. Ratan ng ano bang panibori, matibay lang ba? Pwede pa pala. Sa akin ito, tita. Ibabot pa kami mga bed frame. Puro pa rin. Plastic. Kasi ko ba? Nilo, cake sana eksakto. So, tama. Kasi bug ka.
Wow! Sinupul mo sa na? Na. Eh, sursibo ato yung pare. Oo, maganda to. Tapos may carpet kayo. So, carpet mo parang pamana. Siyempre, gusto mo doon mo kunta. O, di mo na. Saday lang kitin. Oo. Di ba, maganda? Tita Lia nga, naka naman iwagan ng salon. Arang niyari kang kumain. Kadi din sa dahil. Sila na paalabakan para kadi ito. O kaya kaning hagdan na pa yun. O, ito naman yung maganda. First time magkasupa. Ano mas? Sa buong buhay ko. Sa buong buhay niya. Nakita niyo pa yung puro kang buntay. Tawan mo nung ano. Mm-hmm. Nanasit. Yan na, yan na. Payboard mo. Kaano niya kan? Kasi iyan sa mga ayam. Nalab siya. Load upside down. Wow. Ano ka na before? Mahirap pa. Okay. Ayan. Cute na niya din. Nice. Cute na lang.
Agay ka lipat. Lipat na ako. Christmas. Alin? Alin mo? Wala na. Darata mo na na yan. Hindi. Lupag sa kayo sugar na ito. Ano mga ano? Sira ito, no? Scissor. Ipit mo ito para di siya magbaba. Pero, Okay na? kamo siya yun. Basta, Papa,
Merry Christmas! Pamasko. Yeah! Merry Christmas! Ganda ganda. Parang ano? Ganito siya. Ganda. Nakita ko sa ano, wala. And soda. Tita, pabuksan ng soda. Tita. Yeah. Tita, other side is Jesus, our Lord, and we say, which is our God, and receive from the Lord, through Christ our Lord. Amen. In the Father, Son, and Holy Spirit. Ito lang kami. Nagbalad na kanina yung Wala, kita mag-ito, kita na mag-decorate na, tapos na kanina mga na. nakita mo na naman ngayon. Hindi mo ngayon. Kasama ba rin na yung kita? Tama Tama talaga siya. tayo. Subutan mo na sa scam. Ay lang kasi kanina. May talo mo. Gusto ang pagod ko ng kanya. Hindi na may election. Tsaka kanya. Magawa ka na naman. Kamay ka lang.